Dabs! Naloong ninja papaya, mintayo kitain. Maraming bunga yan nung isang araw. Pero parang ngayon, 3 o 4 na lang yung hinog. Sige, samahan nyo ako, ta. Antay kitain dyan na hinog nga. So, ito nga sinasabi ko, mga labidabs. Papaya, masarap to pang tinola. Pang tinola. Yan. Ayun, maraming ano yun, pero naubos naman hanggang dito yung bunga niya. O, nakikita naman. At saka lapit ka. Ito. Ito yung, kitang-kita naman, fresh. 2 hinog na. Ayan, napakatamis sigurado nitong 2 papaya. Yan. May naubram. Hanaw bram. Iko ang arod atoy. Ilalagay natin itong arod. At basaam. Please, itira nyo naman ito sa amin. Kunakta, inuubos na ng mga kapitbahay. Syempre, para hindi kunin yung 2 papaya. Kasta, ito i-sketch tape to. Apay? Apayate, mabalang ka na nata. Kanyayo, Jai? At ang papaya. Ay, sorry. Sa inyo pala yung papaya. Ay, kanyaya. Ilalagay ko sana to. Hindi pala sa amin yung papaya. Sorry, mga labidabs. Tara na. Bye-bye.